So good morning. So kaka-out ko lang ngayon sa dami mo sa aking trabaho, galing ako panggabi. So yun nga pala yung visor na mali yung bigay dun sa helmet, mali yung napasama dun sa helmet. So ngayon papalitan natin yung visor. Puntahan natin dito sa tropa. Ibabalik natin yung nagkapalit. So ibabalik. Basta, dito. Ngayon magkakape muna ako. Damang kape lang. Cheer lang. So yun na nga, at susubukan natin yung kinabit natin na bara doon sa unahan, yung paglalagay ng GoPro na to at ng cellphone doon sa ating motor. Doon sa unahan may nilagay ako doon lagay ng GoPro at ng cellphone para pag nag-waze ako hindi na siya mahirap hawakan, kasi na-experience ko mag-waze, gumamit ng waist, hawak-hawak ko yung phone, napakahirap ka mo. Tapos tong GoPro din, minsan nagmumotor ako, naka-monopod lang siya, napaka-hassle. So ngayon, nilagay ko ng pinakalagay ng phone at saka ng GoPro. So ngayon, inom muna tayo ng kape. Kamusta nga pala? Tamang chill lang. So yun na nga, at tapos na tayo uminom ng kape, pupunta na tayo. Let's go! Okay, so papalitan natin to. Kumuha ko ng helmet kasi ng Evo, nagkamali yung visor niya. So ngayon, babalik natin to. Kunin natin yung sakto dun sa kinuha natin ng helmet. So kakatapos ko lang magkape. So let's go. Some content. Malapit lang naman yung pupuntahan natin. Try ko itong pinaglalagyan natin ng GoPro ngayon. Dadalhin natin nga yung yung visor.